新嘅車務狀況，由於九龍塘至大圍站之間有人進入路軌範圍，東鐵線來往旺角東至大圍嘅列車服務暫停。東鐵線嘅列車服務維持來往香港至旺角東、來往大學至羅湖或馬洲。至於其他港鐵線路或其他交通工具，前往東鐵線嘅受影響車站嘅乘客，請於台購台大圍站轉乘荃灣線而繼續行程。前往九龍塘嘅乘客，可考慮
請勿靠近車門，請不要靠近車門。Please stand back from the doors. 請緊握扶手，請緊握扶手。Please hold the handrail. Masyadong mahaba. Traffic sa ano yan? Nag-i-start siya. Ayun, narinig ko yung Sunod ang biglang yung hihilo pag ganun eh. Hihilo tuloy ako. Siguro yung drive. Hihilo tuloy ako. Lakas mo motion sickness pag ganun. Wait, buka mo siya, hindi ko naman. Kaya nga siya sabi ko siya. Next week na lang. Pero gusto ko kasi yan matagal ka ng... Yung pasok ko kasi nag-paint pa nagdala. Nakalimutan kasi nakalimutan ko yung password. Tapos nag-try ako na nag-paint. Nag-paint siya. Tapos nag-forget password ako. Pinipon ko sa paint. Kaya tagal ko nang tingin sa traffic. Go pa ba ito? Parang ganun yung kasi.請勿靠近車門，請不要靠近車門。Please stand back from the doors. 請勿靠近車門，請不要靠近車門。Please stand back from the doors. Parang yung ano nila ito. Hindi, kasi nag Hindi nga, yung ganyan nga, sa kanila. Parang sa hindi, paminsan sa sasakyan. Next station, Ultras Hill.請注意，入閘後及車廂內能夠不乘。請注意，入閘後和車廂裡嚴禁進食。Your attention please. Eating or drinking is not allowed on trains or in the paid areas of stations.
Quando ci vuole sapere che Questi ci siamo loro concept design.下一站天后，下一站天后。Next station 天后。車服務維持羅湖金鐘至旺角東及羅湖大圍至羅湖或落馬洲。請使用其他港鐵線路或其他交通工具。前往東鐵線未受影響車站嘅乘客，請於紅磡或大圍站轉乘屯馬線以繼續行程。前往九龍塘嘅乘客，可考慮使用觀塘線。港鐵現正於個別車站提供免費接駁巴士，請於 MTR Mobile 了解詳情。多謝你嘅體諒。